Trahedya ang sinapit ng mag-asawang Pinoy sa Canada matapos malunod habang nagpa-paddleboard sa Browning Lake sa Marine Provincial Park noong Sabado, May 30 sa Canada o Linggo, May 31 dito sa Pilipinas. Kinilala ang mga biktima na sina Maris Bello mula sa bayan ng San Simon, Pampanga at Genesis Jerubage ng Angeles City na kapwa 33 taong gulang. Nangyari ang insidente habang nagdiriwang ng kaarawan ng isang kaibigan ng mag-asawa sa nasabing park. Batay sa video na nakuha ng kanilang kasama, nakasakay ang dalawa sa paddleboard nang tumaob ito at mahulog sila sa tubig. Sa video, makikita mo talaga na nasa tubig na sila, nakataob na yung, kumbaga, nahulog na sila sa paddleboard. Tapos, ang posisyon ni Maris is nakakapit siya doon sa mismong paddleboard. Ito yung haba, nakaganon siya, nakaangkla siya doon. Tapos si Genesis is parang tinatry niya i-swim papunta dito sa shore dito sa kabila kasi nandito yung camp nila. Makikita mo sa video na hindi sila nagpapanik, hindi sila nagwe-wave sa mga kasama nila kung kailangan nila ng rescue, no? Wala talaga. So yung nagbi-video yung kaibigan is ang isip niya, nag-e-enjoy sila kasi lagi sila doon. So nag-swim pa ba hanggang sa siguro si Maris nabigatan na or parang medyo mahangin pa kasi that time. Umangat ulit yung board, tumaob ulit kay Maris yung board. So yun na yung nahulog talagang pumailalim na si Maris. Try si Genesis na kunin si Maris, pero syempre nalulunod na si Maris. So siguro nahawakan niya si Genesis, hindi ko alam kung saan, basta nadrag na rin niya pababa si Genesis. Nagsagawa ng search and rescue operation ng mga otoridad at pagkaraan ng 3 araw na paghahanap, na-recover ang katawan ng 2 biktima. Kasalukuyan na raw inaasikaso ng naiwang pamilya ang mga kinakailangang dokumento para sa pagpapauwi ng kanilang mga labi sa Pilipinas. Nagtry akong pumunta sa DMW, sa Department of Migrant Workers pa yun. Kaso hindi na daw sila saklaw ng ahensyang yun dahil nga parang PR na sila doon sa Canada. So nirefer kami kahapon sa DFA. So, in-entertain naman kami kahapon sa DFA, pinakwento kung ano nangyari, fill out din ako ng mga forms. So, sabi nung nakausap namin is ipapass yon sa embassy natin dito sa Manila and then Manila to Canada. So, hindi ko alam kung gaano katagal yung magiging process nun, no? Pero ang importante is nakagawa kami ng step para kahit paano is may hinihintay kami kung sakali. Pero sana na mapabilis. Samantala, umaasa ang pamilya sa suporta at tulong ng mga ahensya ng pamahalaan sa Pilipinas at mga kaukulang tanggapan sa Canada upang mapabilis ang repatriation process. Nananawagan po ako sa ating gobyerno na tulungan kami, pamilya ni Maris at Genesis, na mapauwi sila. So sana makipag-coordinate yung gobyerno natin dito sa Pilipinas, sa Canada para mas mapabilis yung proseso. Siyempre, kahit na wala na sila, no, gusto rin namin na mabigyan sila ng maayos na hantungan, no, at makasama sila sa huling pagkakataon kahit na ganun na yung sitwasyon. Patuloy naman ang kanilang panawagan ng tulong at dasal mula sa publiko habang hinaharap ang mabigat na pagsubok na ito. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.